This is Ray Channel. Welcome to my channel. Kung bago lang kayo sa aking channel, please like and share and click the notification bell para sa mga new video. So guys, yung ating ngayong vlog is pagkakabit ng tile sa lababo. So watching guys kung paano magkabit ng tile sa lababo. Manood kayo para matuto kayo kung paano magkabit. So guys, watch. So ito na po guys yung kinabit nating tiles kaninang umaga. So hindi ko na kuha na ng video kasi wala tayong cameraman. So ito na guys, pati yung steel sink. Yan. Bali 60 by 60 ito guys na na tiles yung kinabit ko. So yung kulang na lang natin is yung border dito sa ilalim. Border yan. At saka dyan, bali dito may border pa dito. Mga G's lang yung lapad niya. So guys, update na lang kung mamaya kung ano yung paglagay ng border sa ilalim niyan. At saka ito yung steel sink. Guys, natapos na natin yung ating tiles sa lababo. So, ganito lang guys mag-tiles ng lababo. Bali, yung mga sa granite guys, ito lang yung bikat niya sa ano. Medyo maliit lang. Ayan guys, tingnan nyo. Ang tawag dito guys is border. Border to guys. Ayan. Ayan guys. Ganyan lang kasimple mag-tiles ng lababo guys. Bali 60 by 60 yan guys, granite.